Everyday siya nagsisimbang gabi. Oo, Ang lakas mag-attend ng mga fellowship. Pero pagdating sa bahay, ang lakas din magmura. Sinasabuhay po yan. Meron kasing parang pinalabas siya Pope Francis na ang sermon lang daw dapat ng mga Katolikong pare. 8 minutes. Ay, 8 minutes or less, diba? Parang ang sinasabi niya, kapag lumagpas na kasi doon, malaki ang posibilidad na may natutulog na, may utak na napunta na sa Kuwait. Hala, nagluto ba ako? Pinatay ko ba yung gasol? It's a matter siguro, challenge dapat. Paano maging relevant yung Word of God sa buhay natin? Na hindi mawawala yung atensyon doon sa sinasabi. Siguro dahil napaka-instant na ng mga bagay-bagay eh. Para sa akin, ang mahalaga naman doon is yung heart for you to go. Kahit naman anong pakitang tao mo dyan, na kunyari nakikinig ka, nanonood ka, nananatili kang gising, di ba? Kung yung puso mo naman talaga, hindi naman talaga handa, wali din. 8 minutes man o 8 hours yung sermon. At saka yung puso, hindi natin maluloko yan. Hindi natin maluloko si Lord na parang yung ibang tao maluloko natin yan. Grabe talaga. Everyday siya nagsisimbang gabi. Hindi pa natapos doon. Grabe, bukod sa simbang gabi, nag-regular mass pa, lahat naman klase ng misa. Nagsiserve pa. Correct. Di naman natin sinasabing nilalahat natin. Pero ang tanong, may puso ba? Meron ba talagang intensyon? Baka mamaya, ang lakas magpunta sa mga sermon, ang lakas mag-attend ng mga seminar, ang lakas mag-attend ng mga fellowship. Pero pagdating sa bahay, ang lakas din magmura! Ang lakas din man-chismis! Yun dapat yung narinig nyo kay father o kay pastor. Dalhin nyo sa bahay. Hindi lang yung pinakinggan nyo, okay, tapos wala na. At masabi lang na nakapagsimba or nakapag-fellowship. Sinasabuhay po yan. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, i-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.